in ba? Musgan guys, oh. Hindi mo. Audio Jungle. Ay, pinsa. Kana kabur ko na natin skoro daw. Magandang gabi sa inyong lahat mga idol. Ito na po ang bago nating video, ang laban namin sa Mindanao 3-on-3 Hunter. Pero bago ko po ipakita sa inyo ang video ito mga idol, ikaw idol, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please po idol, huwag kang magdadalawang isip na isubscribe ang aking YouTube channel at pakihit na lang din po ang notification bell para ma-notify kayo sa mga bago kong upload na videos. So hindi natin patatagalin pa. In 5, 4, 3, 2, 1, tara! Sugod pa lang. Awal diri ba diri. Gani kita gali ko no. Silip to kinako. Dapat diri ang pakaliso. Ayun, diri ka. Kilain mang video good kay mo zoom in ba. Noy, atras pa si Chong. Score 0-2. Ayun na si Choy, patil kina. Okay. Kita niyo Jer, sa katikasan Jer. Okay. Tris. Init mo tayo. Ay. Oh yes, ano. Bong. No, dahil ito. Turuan. Porto. Ah, sige na.
Ay, pensa saan ba ko eh? Husgan guys, oh. Hindi mo. Baka may tutusog ka na noon. Nakakadagan pagkalaban ng dati. Ayaw. Takinin ka, taka ya. Dito ako dong. Nandang ini perma ba? Nandang ini zero. Uyon naman eh. Hala! Sampai ka kau lingkod dito sa multo kau. Gaya to eh. Nggak kayak nyiri. Audio Jungle. Ay, pinsa. Hapit na matapok sa kanal. Sana kabur ko na ng skuro dyan. Audio Jungle. Samot na kayo, narito yung sa rin.
Ako gabi no, ano triple dong. Score total 9. 5-8. 5-7. Score 5-7. It was at this moment that he knew. He fucked up. Nagdali siya, nagdali. Birds, tenin. Bang. 8-5. Nine five. Sige mga magtumbling ganyan ako. Score. 0-5. Budi. Tulungan ako po ay, naunsa mo si Tuyo. 0-6. Ay, stilapan.
Ay! Laksar na kaya. Wala. Bunga koy. Dito. 7-1. Score 8-11. Nine one. Game ball. Kaduaan. Mindanao 3-on-3 Hunter. Shoutout Kuya KTV. Shoutout sa mga supporter niya. Kanya. Wala ka short tol.